Hi mga mamshi! For today's vlog, magpe-prepare ako ng lunch namin ni Ali. Namiss kong kumain nito kaya bumili ako ng pipino para gumawa ng salad. Dati gumagawa ako ng pipino salad, linalagay ko suka. Pero ngayon, tatry kong lalagyan ng mayonnaise. Hinati ko siya sa dalawa, tapos chinap ko siya ng maliliit. Tapos lalagyan ko siya ng konting asin. At aside ko muna siya ng konting minuto. Naghiwa din ako ng konting carrots kasi mas masarap kapag may nakakagat na carrots sa salad. Masarap din kasi sa salad samahan nito. Tapos ayan, okay na. Naghiwa din ako ng konting dahon ng sibuyas. So ayan na nga, pinagsama-sama ko lang sila. Linagyan ko ng mayonnaise. Hopefully masarap yung kalalabasan nito. Yung pipino pala, hinugasan ko din yon kasi medyo maalat, kaya hinugasan ko siya tapos tinanggal ko yung tubig. Halu-haluin lang natin tapos lagyan na natin ng dahon ng sibuyas. Tapos ayan, okay na siya, tinikman ko, masarap naman. Tapos nagpainit na nga pala ako ng mantika kasi magpiprito ako ng tinapa. Manok sana ang ulam namin ngayon kasi sabi ni Ali gusto niya ng fried chicken. Naghanap kami kaninang umaga, wala na akong nabili kasi tanghali na kaming gumising. So pagbalik namin ng bahay, nakita ko to sa kanto. Sabi ko sa kanya, magtinapa na lang kami. Bumili din ako ng toge, sabi ko masarap igisa to. Ayan, iginisa ko lang siya. Linagyan ko lang siya ng oyster sauce at konting magic sarap. Hi guys, kakain na tayo! Ay, nalaglag. Nakinakain tong balat? Oo. Sabay natin ito. Wow, sarap. Anong ulam mo? Unang kanin. Hindi ako mukbang. Mukbang. Siram. Siram. Sarap ng pagkain. Tara guys, kain tayo.